Tatay Emmanuel, nung sinabi mo po yun kay Nanay Vilma na gusto mo po siyang makasama hanggang sa pagtanda, ano po yung sagot ni Nanay Vilma? Ay, wala pa po siyang nasabi. Okay. Silence means yes. Mga siguro po mga 1 week bago niya sinabi. Pero sinabi ko po sa kanya na ako, wala akong aral. Wala akong yaman. Okay. Ang yaman ko ay ang puso ko. Yun! The best talaga, partner. Oo, talagang ang puso ay kayamanan yan, partner. Mula sa Del Gallego, Camarines Sur, 2 senior citizen ang ating nakilala nang sila ay dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong. Ito ang kwento, partner. Si Nanay Vilma Eugenio na taga Cavite ay 68 taong gulang na, isang byuda at may 3 anak. At 6 na taon nang nakakaraan nang makilala niya itong si Tatay Emmanuel Doliente na tubong Del Gallego, Camarines Sur naman. Sila ay nagkakilala sa pamamagitan ng isang social media app na kung saan sila ay nagkausap hanggang sa napadalas na ang kanilang pagchat-chat sa isa't isa. At sa 2 taon nilang chatmate, napagdesisyonan ni Nanay Vilma na puntahan ng personal itong si Tatay Emmanuel. At ngayon, partner, 5 taon na silang magpartner sa buhay. Dahil sa nakakatuwang kwento ni Nanay Vilma at ni Tatay Emmanuel, makakausap natin sila ngayon sa kabilang linya ng telepono. Nanay Vilma, kumusta po kayong dalawa ngayon ni Tatay Emmanuel? Okay lang man po. Kumusta po yung pagmamahalan po ninyo? Mainit-init pa ba? Ay, okay po. Yon! Kahit mahirap. Kumusta naman po yung labing-labing, lalo na ngayong malamig po ang panahon? Okay lang po. Kilig na kilig itong dalawa. Talagang excited ako at exciting itong pag-uusapan natin. Kumusta ang samahan po ninyo? Ano na po ba yung mga hindi ninyo makakalimutang mga pangyayari sa buhay bilang kayo po ay in love sa isa't isa? Ay, marami po. Tulad ng ano po, Tay? Katulad ang maganda naming samahan. Mahal namin ang isa't isa, walang problema, kahit po mahirap. Tay, maungkat ko lang po tayo, bago po kayo nagkakilala ni Nanay Vilma, kayo po ba ay may dati pong minahal at kinalimutan na? Ay matagal na pong panahon. Nabalo ako, ma'am. 1986 pa. 1986 po kayo nabiyudo po, Tay? Opo, akala ko nga po, ma'am, hindi na ako mag-aasawa. Itong pandemic po, may mga nararamdaman na ako sa katawan. Sabi ko, naisip ko, kasi po, hindi kami nagkaanak. Hindi po kayo nagkaanak nung una mo pong asawa, Tay? Opo. 6 years lang kami nagsama. May kasi siya, may cancer. Nung panahon ng pandemic, kakakakuan ko po na siguro nakita niya yung Facebook ko sa account niya. Nag-friend request po siya sa akin. Opo, eto na po, Tatay. Si Nanay Vilma na po yung pinag-uusapan natin. Opo. Nung nakita niyo po, Tay, na meron pong friend request itong si Nanay Vilma, ano po yung ginawa niyo kaagad? Inaksip ko po. Yun. Dahil si kagustuhan ko rin pong magkaroon ng mga kaibigan. So hindi niyo po plinano or inisip na ito pong pagiging pakikaibigan niyo po kay Nanay Vilma ay magiging kaibigan? Noong una po, talagang ang pagtatawagan namin sa mga pagchat-chat ay kaibigan lang po talaga. Ay nung time po na yun, wala pa po talaga. Pero yung nakita niyo po yung profile pic ni Nanay Vilma, nagandahan na po ba kayo? Profile po niya, ikon lang. Mga flower. Wala po kayong iniisip? Minsan po, nag-post siya ng may picture. Aha. So nakita nyo na po si Nanay Vilma? Oo, sabi ko, siguro mga 6 months na po, maganda na po ang namin. Sinasabi ko sa kanya mga problema ko, mga nararamdaman ko. Ay siya po, ganun din. So naging open po kayo, Tay, sa isa't isa? Opo. Sa pagpapaalaman po namin, ang sinasabi ko po lagi sa kanya sa huli, bye-bye love. Yun! Grabe ka talaga! So doon sa nagbababay love ka na Tatay Emmanuel, wala pa naman kayo noon na pag-uusap na kayo ay... Wala pa po, hindi pa ako naliligaw. O, hindi ka pa nanliligaw, pero tinatawag mo na siyang love? Opo. Matindi. Pahayag naman po siya, hindi po. So sa tingin mo po, dahil tinawag mo siyang love, hindi nagkontra si Nanay Vilma, okay yun sa kanya? Opo. So sa tingin mo po, Tatay, dahil byuda din itong si Nanay Vilma, kakagatin niya yung yung kagustuhan mong tawagin siyang love at parang may gusto na din si Nanay Vilma sa'yo? Ang una, ma'am, yung pagtawag ko sa kanyang love na gayon,
bilang kaibigan. Okay. Pero nung magtagal po ng mga siguro mga 1 year na, nagtapat na po ako sa kanya. Paano po yung ginawa niyong pagtatapat po, Tatay Emmanuel? Ay sinabi ko po na ako, sabi ko, may edad na po ako nung time na yun, 67 na po ako. Oy, 67 ka na nung time na yun, Tay. Pero matindi pa, no? Gustong-gusto mo pa po magkaroon ng bagong lovers. Naisip ko kasi ma'am nung time na yun, may mga nararamdaman na ako. Sabi ko, kung tatanda akong walang kasama, paano ako? So gusto niyo po si Nanay Vilma maging caretaker niyo po? Sinabi ko sa kanya, kung papayag ka sa gusto ko, ay gusto kitang makasama sa pagtanda ko. Yun, kung tayo ay matanda na. Tatay Emmanuel, nung sinabi mo po yun kay Nanay Vilma na gusto mo po siyang makasama hanggang sa pagtanda, ano po yung sagot ni Nanay Vilma? Ay wala pa po siyang nasabi. Okay, silence means yes. Mga siguro po mga 1 week bago niya sinabi. Pero sinabi ko po sa kanya na ako wala akong aral, wala akong yaman. Okay. Ang yaman ko ay ang puso ko. Yun! The best talaga, partner. Oo, talagang ang puso ay kayamanan yan, partner. Nanay Vilma, nung tinawag ka ni Tatay na love, ano po yung naramdaman mo? Ano po, yung ano ko sa kanya, parang nung una po talaga, ano ko lang talaga noon, makipagkaibigan sa kanya. Okay, so hindi ka pa kinilig nun? Noong matagal na po kami, magdadalawang taon na. 2 taon kayong magka-chatmate. Sa loob ng 2 taon, doon ka na nakaramdam na gusto mo na din itong si Tatay Emmanuel. Opo. Tatay Emmanuel, nababanggit niyo po na kayo po ay walang anak doon po sa una niyong asawa. Wala po. At Apo. sa totoo lang po, dahil sa sakit niya, lahat ng dinala ko sa kanyang magagamot, bawal po mag-anak. Madadali daw po lalo ang buhay. Ay, opo. So, inintindi nyo na po yun, Tay. So, ngayon po, Tatay, sa pagkakilala nyo po kay Nanay Vilma, ano po yung pagkakilala mo po sa kanya? Meron na din po ba siyang asawa, mga anak? Byuda po siya ng 11 years na daw. Tapos, 9 years lang noon. ay nung time na yun, 9 years daw. Tapos, may mga anak din po siya na may mga pamilya na din. Ayun. So, parehas kayong byudo at byuda. So, inopen up ni Nanay sa'yo yung kwento ng kanyang buhay at meron daw po siyang anak. Opo. Apo. Ano po ang anak ko, 5, pero patay na po yung 2. Kumusta naman po yung mga anak nyo po? Tanggap naman po itong si Tatay Manuel. Yun nga po ang problema, hindi po nila tanggap. So ano po yung ginawa nyo, Nanay Vilma, dahil nalaman nyo pong hindi po tanggap ng mga anak nyo po itong si Tatay Manuel? Ako na lang po ang nagdesisyon kasi po parang naano ako sa kwento niya, parang lumambot po yung puso ko na sabi niya pag may sakit siya, wala sa kanya nag-aalaga. So ibig sabihin po, Nanay Vilma, despite po na ayaw po ng mga anak po ninyo kay Tatay Emmanuel, sinunod nyo po yung tibok ng puso po ninyo na gusto nyo pong makasama habang buhay si Tatay Manuel. Opo. Ano daw yung rason? Bakit pala ayaw po ng mga anak po ninyo kay Tatay Manuel? Doon na lang daw ako mag-asawa kasi doon na lang daw ako sa kanila. Ano po yung ginawa nyo, Nay, para makasama nyo po si Tatay Manuel? Ano po, galing akong Cavite, dito na po ako umuwi sa kanya. Nagbiyahe ka po mag-isa? Opo. So ikaw mismo po, Nanay, ang pumunta po kay Tatay Manuel para po makasama si Tatay Emmanuel at ipakita sa kanya yung tunay mong pagmamahal. Opo. Nay, bakit po hindi si Tatay Manuel yung pumunta po sa inyo at ikaw po bilang babae ang nagpunta po kay Tatay Manuel? Hindi na siya po makabiyahe ng kasi may mga karamdaman na nga po siya. Ayun. So ibig sabihin po, Nay, kahit po meron pong mga karamdaman, may mga sakit na po itong si Tatay Emmanuel, ay hindi nyo po yun inisip dahil ang kagustuhan nyo po ay ipakita kay Tatay Manuel yung inyo pong tunay na pagmamahal. Opo. Yun. Diyan po, Nay. Saludo po ako sa inyo, Nay. Tatay Manuel, nung una kayong nagkita ni Nanay Vilma, ano yung una mong naramdaman sa kanya? Ay sa totoo po, talagang hindi ako makapaniwala na darating siya. Kasi po, hindi pa man talaga kami nagkikita. Opo. Alam mo po nang bumaba sa bus, niyakap po agad siya. Ayun! Parang tumigil ba yung mundo mo, Tay, nung nakita mo siya ng personal? Malakas po ang pintig ng puso, siyempre. Yun! Ano yung sinabi mo sa kanya? Ay, malaki po ang pasalamat ko kasi hindi niya ako binigo. At Totoo nang si sinundo Tay. mo siya, Tatay Manuel, dun sa binaba niya ng bus, saan Dito po kayo sa pumunta amin, agad? Dito na po sa bayan namin sa highway. Nag-date po ba kayo nung mga araw na yon, Tatay? Ay,
iniuwi ko na po sa amin. Uy, Ay, diniretso na agad, diniretso partner. agad. Opo, gabi na po kasi nung... Akala ko iba yung da. Atay, pagpakarating po ninyo sa bahay po ninyo, ano na po ginawa ninyo? Ay, siyempre po, lang. mahaba-haba yung biyahe. Pinagpahinga ko muna siya. O, pinapahinga mo muna. Tapos, Tay, ano na nangyari? Wala pa. Si Nanay Vilma, ano? Sabi ni Nanay Vilma, usap lang. Usap lang. Usap lang. Usap tayo. Tapos, Tay, Ay, di doon na po nag-umpisa yung... yun. Ano, Tay? Ano po yung pinag-umpisan nun, Tay? Yung pala, bilang mag-asawa, Yay! Sa tagal ng panahon, dumating ka na, Vilma, sa piling ko. Sa December, 3 taon na kayong magkasama ni Nanay Vilma. Kumusta po? Yung una mong pagkakita kay Nanay Vilma, nagandahan ka po, maganda po siya. Ngayon po ba? Kumusta? Ano yung tingin mo kay Nanay Vilma? Maganda pa rin ba? kung sa sili, habang natigas sa sili, lalong naanghang. Ganun din po ang tubo. Habang tumatanda, lalong natamis. Na yun ang matalinghagang comparison ni tatay. Alam mo partner, kakaiba itong si Nanay Vilma. Kasi yung iba, nahulog or parang mas ginugusto nilang yung isang lalaki dahil merong ganito, merong ganyan. Pero ito si Tatay Emmanuel, may sakit. May sakit. Walang nag-aalaga. Walang nag-aalaga, walang pera, pero gusto pa rin ni Nanay Vilma. Kumbaga si Nanay Vilma ang tutugon. Hindi materialistic si Nanay Vilma. Tama. Okay. Ngayon, Nanay, paano na yung pangangailangan nyo sa pang-araw-araw? Paano po kayo nakakakuha ng ganoon? Para sa kaalaman ng karamihan at mga tagapakinig at tagapanood natin, partner, si Tatay Emmanuel ay isa na ngayong bulag. Totally blind. Tama po ba, Nanay Vilma? Si Tatay Emmanuel ay hindi na po nakakakita? Opo. So, paano yung Tatay Emmanuel? Noong una nakita mo si Nanay Vilma, nagandahan ka po sa kanya. Ngayon po, hindi nyo na po siya naaninag, hindi nyo na po nakikita. Ay, nang dumating po siya, nakakakita pa ako. Opo. So, ngayon po, Wala na po siya. wala na siyang paningin. Paningin. Ilang buwan mo nyo lang po tayo nakita po si Nanay Vilma bago pa po totally nawala po yung inyo pong paningin? Nasa 2 buwan lang. So after that, ng 2 buwan, nabulag na po kayo. Opo. Matanong ko si Nanay Vilma, Nanay Vilma, gaano po kahirap na matanda na po kayo parehas ni Tatay Emmanuel, tapos hindi na po nakakakita si Tatay Emmanuel, mag-isa nyo pong inaasikaso? Para po sa akin kasi hindi naman mahirap. Basta mahal mo ang isang tao, walang mahirap. Hindi naman po mahirap. Kung tutuusin nga po, kung iba lang na babae talaga, iiwan na siya. So, ibig sabihin po nito, Nanay Vilma, wala po kayong nararamdamang pagsisisi sa naging desisyon nyo po na hindi po sundin yung kagustuhan ng mga anak po ninyo. Wala po akong pinagsisisihan. Ayun, yun ang pinaka-importante. Tatay Emmanuel, ano po yung masasabi nyo po kay Nanay Vilma na hanggang sa panahon pong ito ay pinaglalaban niya po yung pagmamahal niya po sa inyo? Halos araw-araw, minuto, nagpapasalamat ako sa kanya dahil po sa kalagayan ko. Hindi ako nakakakita, inaalagaan niya. Ay, bihira. Wala akong hanap buhay. Bihira po sa babae ang matatagpuan mo ng katulad niya. Tama. Eto tayo, makinig po kayo dahil para sa agarang pagtugon po sa pangangailangan nyo pong medikal, makakausap po natin si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Apo, Sir Gerson, napakinggan mo yung love story ni Tatay Emmanuel at Nanay Vilma na sa kabila ng kanilang paghihirap, sa kabila ng sitwasyon na andyan matatag ang kanilang pagmamahalan. Kaya lang, syempre, meron talagang iniindang sakit si Tatay Emmanuel. Ano po ba yung maaring matanggap na tulong, libreng serbisyo mula sa Ako Bicol Party List? Isa po sa matatanggap nila, siyempre po yung libreng ibibigay na ang alam ko po may iniinda siya sa puso na dapat kailangan matugunan din kung may laboratory po and kung may gamot, tutulungan po ng Ako Bicol. Okay, so ibig sabihin, Sir Gerson, ibig sabihin hindi lang yung karamdaman ni Tatay Emmanuel sa pagkabulag, kundi pati yung nararamdaman niya sa puso ay tutugunan ng Ako Bicol Party List. Tutugunan po ng Ako Bicol
Party List, lalong-lalo na kay Congressman Salvi Coote. Opo. Ayun. Sir Gerson, ano po yung mga proseso na dapat pagdaanan para makuha po itong libreng serbisyo mula sa Ako Bicol Party List? Actually po, kailangan natin siyang ma-check tsaka yung request sa kanya po about doon sa Today Eco. Lalong-lalo na po yung nararamdaman niya sa puso. Swerte din sa pagmamahal sa kanyang partner. Oo. Kung meron kang mensahe, Sir Gerson, dito sa mag-asawa, ano po iyon? Kung makikita mo kasi, talagang walang makikitang, kumbaga po, may kapansanan ka man o wala, makikita talaga pag ang puso ang tumibok, wala po yung pinipili. Yon! Yan siya muli, Sir Gerson. Maraming salamat po. Siya po ang coordinator dyan sa Kamsur. Maraming salamat, Sir Gerson Alvarez. Nanay Vilma, Tatay Manuel. Napakinggan niyo po si Sir Gerson. Opo. Tutugunan po ng Ako Bicol Party List yung pagpapagamot po kay Tatay Emmanuel. Ano po, Nay? Ay, maraming salamat po. Ayun, Tatay Manuel, meron ka ding iniindang sakit sa puso pero labis na yung pagmamahal mo kay Nanay Vilma. Baka pag kayo po ay gumaling itong sakit nyo sa puso, di naman po maapektuhan yung pagmamahal nyo kay Nanay Vilma. Hindi po. Maraming salamat po Tatay Emmanuel at Nanay Vilma. Meron po kaming team na bibisita po dyan sa inyo. Ano po, Tay? Opo. Naalalay po ang aming team sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.